The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA of For the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Jesus Baina Carretero. Siya ay dumulog sa ating programa para humingi ng tulong na makausap lamang ang kanyang dating partner. Hinaing ni Jess, 3 buwan na raw kasi ang nakakalipas nang siya ay iwanan ni Criza Baile. Magandang hapon sa iyo, Jess. Magandang hapon din po, ma'am. Opo, makilakas lang yung boses Tatay Jess. Pwede niyo po bang maikwento sa amin paano po humantong sa hiwalayan itong relasyon mo kay Criza? Hindi ko po maalam siguro man kung bakit sinasabi niya na gusto niya na magkipag-iwalay dahil kahit pa paano, ma'am, lahat po ng bagay ginawa ko ng pulat sa pamilyang ito. Hindi ko po akalain na bilang isang araw sabi niya lang na wala na daw kami, kumbaga ayaw niya na sa akin. Nagulat ako kasi bakit, ang katanungan na bakit, yun ang naanusesi ko bakit nakipag-iwalay siya nang wala namang sapat na dahilan, ano man. Okay. So, ibig sabihin, Tatay, nagising ka na lang na sinabihan ka or nagising ka sa isang araw na sinabihan ka nitong si Criza na ayaw niya na sa'yo. Opo. Opo. So, sa tingin niyo po, Tatay, ano po yung dahilan? Bakit ayaw niya na sa'yo? Meron ka bang pagkukulang? Meron bang aminado ka ba na parang meron kang hindi na ibigay or hindi naging masaya si Criza sa inyong pagsasama bilang magka-partner? Sa sa pangailangan pinansyal, halos hindi pa ako nagkulang. Simula po ito nangyari ng palagi kami nag-aaway nung magkasakit ako na ma-stroke 2021. Tapos hindi ko nabanggitin kung ano pa pong mga ginagawa niya na palagi kami nag-aaway po. Yun po ang unang dahilan ng mga kalabisan ng pag-aaway na hindi niya na siguro maisip na hanggang sa dumarating sa punto na kumisan gusto ko na kuminsan na nasaktan ko nasaktan ko siya dahil may mga bagay siya na pilit niyang ginugusto na ayaw ko naman talaga na kahit sino man na tao, ayaw mangyari ang gano'n na bagay. Okay. So, ibig sabihin po nito, dati, nung hindi pa kayo nagkasakit, masaya yung pagsasama nyo at naibibigay mo lahat ng pangangailangan, especially in terms of financial. 100%, ma'am. 100%. So, nung nagkasakit ka na, doon na nagsimula na nakaramdam ka na parang unti-unti nang nag-iba itong si Criza sa'yo. Hindi lang po isang beses, ma'am, kasi nadugtungan pa ito ng pangalawang beses kasi for the second time nagkasakit pa ko ng TB. Halos ganun din ang nangyari. The same kang nangyari po nung Opo, una. aside nung na-stroke ka, nagkasakit ka naman ng TB, tapos mas lalong lumala Yes, yung ma'am. nararamdaman niya na parang ayaw niya na sa'yo. Yes, ma'am. Okay. So, gaano kayo
katagal na naging magkarelasyon ni Criza? Almost 9 years, ma'am. 9 years. Sa loob ng 9 years na yan, kailan nagsimula itong parang nanlamig na ito sa iyo si Criza? Nung bang mga magwawalong taon na kayo? Nung simula ng 2021. 2021. Sa tingin nyo, ilang taon na kayo niyan na magkarelasyon? Kasi 9 years kami, siguro mga 6 na taon na kami. Okay. So after 6 years, doon ka nakaramdam na parang nag-iba na itong si Criza sa iyo. Opo. Okay. Ang sinasabi mo, ang rason lang dyan ay dahil nagkaroon ka ng sakit. Opo. Wala pa doon yung parang nararamdaman mo na meron ng ibang lalaki itong si Criza. Mahirap po kasi sabihin kasi mama, live po tayo. Baka ay ko pong siraan siya sa maraming tao. Okay, so parang sinasabi nyo na ayaw mong sabihin dahil, or nahihirapan kang sabihin dahil naka-live tayo. Pero parang ganun na din. Yung tao na lang magkapag-usap ang mga taga-roon sa amin kasi yung mismong taga-roon sa amin na kapag kapatunay kung anong talagang nangyari o kaya Okay. nakakakita sa pagkasama namin. Okay, so kahit hindi mo banggitin, ang pinupunto ko ay parang ganun na din na merong ibang lalaking involved sa relasyon nyo ni Criza. Parang gano'n na nga Okay. po. So tatay, kayo po ay 9 na taon nagkasama bilang magkarelasyon ni Criza. Kayo po ba ay nagkaroon ng mga anak? 2 po. 2. Mga ilang taon na po itong anak po ninyo? Yung una po sa panganay namin is magpipito ngayon at saka yung pangalawa magtatalong taon po. Okay, so yung panganay, 7 years old, yung bunso, 3 years old. Opo. Okay. So, asan po itong 2 anak nyo, tay? Nung nawawala siyang mga nagtrabaho nga po siya ng Manila, iniwan sa akin yung 2 bata. Tapos ngayon po, after nang dumating naman siya ng galing Manila, kinuha niya kasi rami niya daw yung bata. And then, pinairam ko yung bata. Tapos nung, Marco po bang ikwento? Okay po, tay. Sige po. Nang magdadalaw ko sa bata, Ano po? ba, So, parang gusto mo na takpan pa rin yung mga yes ma'am, yes ma'am. buong Kasi, katotohanan. opo, pero sa ibang ano ma'am, kahit pwede kong ikwento. Okay, Wag so lang dito. ganito na lang tayo. Hindi ka namin pipilitin, ano? Kasi ang programang ito ay hindi naman talaga doon nakafocus or nakasentro sa paninira or kung ano pa man. Ang gusto ko lang malaman, tay, yung mga anak po ninyo ay nasa inyo pong poder. Sa ngayon po kasi binitiwan niya yung salita ng kahapon na nakipista nga kami sa lugar nila. Sa madaling sign, nag-aaway po kami. Yan, nasa iyo na nga yung anak mo. Tapos sumupunta ka para dito sa amin. Ibig sabihin, huwag na akong pumunta doon sa kanila kasi nandito naman sa akin yung mga anak ko. Bahala ka na sa mga anak mo. So ibig sabihin, etong si Criza ay binibigay na talaga sa'yo yung lahat ng karapatan, obligasyon sa mga anak po ninyo at wala na siyang pakialam doon. Hindi po eksakto, pero parang gano'n na nga. Okay. So parang ganun na talaga kasi ayaw niya nang makita ka doon sa lugar nila. Opo. Dahil nasa iyo na yung mga anak mo, so iyo na yung mga anak ninyo. Opo. Okay. So sa 3 buwan nang lumipas, tatay, bilang nagkahiwalay na kayo nitong si Criza, sinubukan mo ba na puntahan, sabi mo nga, galing ka doon dahil nakipiesta ka, pero yung purpose mo ay makipiesta. Pero aside of that, nagkaroon ka ba ng lakas ng loob na puntahan mismo siya, si Criza at kausapin patungkol sa relasyon ninyo? Ang noon pa man, 1 year before, sinasabi, may mga conversation kami sa cellphone na patuloy ko siyang tinatanong kung bakit ayaw niya na sa akin. Ang palagi niya sinasabi, gusto niya talaga magkipag-iwalay. Kahit suyuin ko siya ng suyuin sa pamamagitan ng cellphone communication, talagang ayaw na po, ma'am. So meaning to say, kuya, consistently sinusuyo mo at gusto mo talagang mabawi or makabalik sa iyo itong si Criza? Ang akin lang naman is, totoo po yun, ma'am. Ang siguro, talagang ayaw niya na, gusto niya magkipag-iwalay kasi based naman sa aking nakikita mismo, ang isang tao kapag ayaw na talaga sa'yo, ibig sabihin may kapalit na. May gustong ipalit. So ayaw niya na sa'yo dahil meron ng kapalit itong si Criza.
101%. Opo. Opo. Gaano kasakit po tay na humantong po sa ganito ang relasyon po ninyo ni Krisa sa loob ng 9 na taon na talagang siya yung laman ng puso po ninyo? Napakasakit. Kung gusto ko lang na sumabog ang mundo, gagawin ko na. Sa ginawa niya, halos buong buhay ko kahit hirap na ako sa paghanap buhay. Sa kabila ng mga ginawa niyang kasalanan, tinanggap ko pa rin siya. 1 beses, 2 beses. Pero yung ikatlo, ma'am, tatanggapin ko pa rin. Kung tatanggapin niya ako muli, pero parang ayaw na. Ako na siguro yung pinakamartir sa larangan ng pagmamahal. Pero hindi ako nahiya kasi yun yung nararamdaman ko, ma'am. Masakit, napakasakit. Sabi ni tatay partner, 1 beses, pangalawang beses, pangatlong beses, tatanggapin at tatanggapin niya pa ito rin. dahil ganun niya kamahal itong si Krisa. So, Apo. ibig sabihin niyan tay, walang end yung pagmamahal mo kay Krisa. Habang nabubuhay ba ako? Opo. Tatay Jess, may tanong ko lang bakit ilang beses ka nang pinagtabuyan pero pilit mo pa rin na gusto mong maayos itong relasyon nyo dito kay Krisa? Siguro sa isang tatay. Kahit sino man tatay, ayaw niya masira ang pamilya niya. Lalo na, may 2 po kaming anak. Oh. Regarding dyan, tatay, dyan sa 2 mong anak, naiintindihan ba nila na ganito na ang sitwasyon yung mag-asawa? Ano po, pag-iulit po. Naintindihan na ba nitong 2 mong anak itong nangyari sa inyo? Or nagtatanong ba sila Yung anak kung ko po, bakit wala silang nanay na Yung nag-aalaga sa kanila? Nag-aalaga, opo. siguro yung panganay ko, alam na niya na yung ginagawa ng nanay nila kasi mismo yung nanay nila. Nakikita yung ginagawa niya. Sundan ko lang partner, Sige, gaano partner. kahirap tatay na ikaw yung tumatayong nanay at tatay sa dalawa niyong anak at alam mo na yung nanay ng mga bata, yung dati mong minamahal ay meron ng iba na kasama ngayon? Ano po? Gaano tatay kahirap na nakikita mo yung 2 niyong anak, ikaw yung tumatayong tatay at nanay, kahit alam mo na meron naman talagang nanay yung mga anak po ninyo, pero iba po yung kasama at iba yung inaalagaan or inaaruga. Tama, partner. Napakahirap. Napakahirap sa bilang isang magulang na ganyan na makita mo na mangyayari lalo sa mga bata na walang pang kamuwang sa mundo. Kung malaki lang sana, okay lang. Pero ngayon ng bata pa, wag muna. Okay. Kasi bata pa sila wala silang kaalam-alam sa nangyayari ngayon sa mundo. Okay. Kung sakaling iwalayin na ako, paano mangyayari sa mga bata? Okay. Maitanong ko lang, partner, kay Tatay Jess, maliban doon sa pagharap nyo sa piyastahan, kailan yung huling pag-usap nyo, yung formal, regarding sa inyong relasyon? Wala po kami na usapan, palaging sa cellphone lang. Sa cellphone lang ang pag-usap nyo. Sa pag-usap nyo, tay, ano daw yung parati niyang, kumbaga, mensahe sa'yo, o kumbaga, reply sa mga chat mo? Sabi niya, matagal na tayong hiwalay, mag-1 taon na eh. Bakit pa na sunod-sunod ka pala sa akin? Yung palaging sinasabi niya, hiwalay na kami. Matanong ko lang pala tatay, kayo po ba ay kasal nitong si Krisa? Gusto ko sana magpakasal. Gusto mo sanang magpakasal. Sa loob ng 9 na taon, ilang beses mo bang yinaya or sinabihan si Krisa na kayo ay magpakasal na? Siguro mga 2 beses po, pero ayaw niya babawarin. Ayaw pa niya magpakasal. So pumasok si Krisa sa relasyon na hindi siya handa na Hindi magpakasal sigurado, partner. at hindi siya sigurado. Sa tingin niyo tayo, ano po yung mga dahilan? Bakit ayaw niya magpakasal sa'yo? Siguro nang una is yung bata pa siya. Wala pa sa tamang pag-iisip ko ba, hindi kumpleto pa sa bilang. Bakit tayo? Ilang taon po ba itong si Krisa nung kayo ay magsama? 16 po ba? 16 years old. At ikaw po,
Noon, kasi ngayon ma'am, 45 na ako, saka siya, 25 pa lang. So, almost 20 years Ang pagitan. ang Ang pagitan. pagitan. So, 20 years yung pagitan yung magkapareha, magka-partner. So, ibig sabihin, talagang sa murang edad, kayo ay nagka-inlaban nitong si Krisa at tanggap mo na talagang kulang pa ang kanyang, siyempre, yung preparedness niya sa sarili niya na pumasok na siya sa ganitong buhay. So, talagang inintindi mo siya. Opo, lahat ng mga... Binibi mo siya. Opo, lahat ng... Inasikaso mo siya ng to Sobra-sobra. the extent na talagang ipinakita mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal. Yes, ma'am. Okay. So, kaya naman pala ganun na lang kasakit na ganito yung Kinahantungan. inabutan relasyon, partner. So, Siguro, tanungin natin, partner, ano kaya po... siya lumapit dito, Oo. partner. Sige, Tatay Jess, ano po yung pinakagusto mong mangyari ngayon? Unang-una sana gusto kong makabalikan kami muli para sa aming mga anak. Kung bigyan niya pumili ng pagkakataon na magkabalikan kami. Kung ano mga gusto niya na para sa akin at saka ayaw niya, gagawin ko na po. Okay. Sige. Tatay, 9 years kayong magkasama at almost 4 years na hindi kayo nagkikita, tama? At nag-uusap. Magto 3 years. Hindi, ma'am. Paano pa rin yung ano Yung pag-uusap nyo, on and off, yung pagkikita nyo, on and off, pero yung kayo ay naghiwalay na, ilang taon na? Ngayon pa lang niya sinabi, ma'am, nung nagtrabaho siya sa Manila. Kasi itong nakaralang na Christmas, nagsama ba kami? Kumbaga, Okay. So, nagkaayos po kami. nung Christmas, last December, medyo okay pa kayo. Nagkaayos po kami. So, after that, Christmas, doon na talaga formal na sinabi niya sa'yo na ayaw niya na. Nung doon na po siya nagtatrabaho sa Manila. Okay. So, Sige, partner. ganun pa din ang kagustuhan mo na magkabalikan kayo nitong si Krisa. Sa tingin mo, ilang porsyento tayo na pagbibigyan ni Krisa, yung kahilingan mo? 50-50, ma'am. 50-50. Okay. Sige. So, 15 oo, pwedeng oo, pwedeng hindi. So, handa ka na, kuya. Kung So, anong magiging resulta. desisyon nitong si Krisa, dyan sa 50-50 na yan, Opo. na porsyento na sa tingin mo ay posibleng mangyari, ngayon mismo, tatay, malalaman natin yan kay Krisa. Opo, ma'am. Okay. So, Apo, handa dahil na si dyan, tatay. Tatay Jess, inimbitahan natin ngayon si Krisa Baile. Ayan, si Krisa Baile ang dating kinakasama ni Tatay Jesus. Apo. So, tay, sa muli kayo ay personal na magkikita ni Krisa ngayon. Ayan na si Krisa. So, tingnan mo, partner, si tatay, ano, talagang, ayan, si Krisa. Parang muling bumalik yung pagmamahal, partner. Ayan, kilig na kilig si tatay. Ayan. Maganda pa lang talaga naman itong si Si Krisa. Krisa. Opo. Tay, ano yung pakiramdam mo ngayon na nakikita mo si Krisa harapan? Masaya, ma'am. Ha? Masaya. Masaya. Tumutulo yung luha mo, pati yung Isa paghinga yun. mo, iba. Pero talagang naandyan yung super kilig na nararamdaman mo, tay. Siyempre, ma'am. Okay. Sa ngayon, kaharap mo si Krisa. Ano yung una mong gustong sabihin kay Krisa? Miss na ka. Kahit ayaw mo na sa akin, pero pinipilit ko pa rin. Kasi mahal na mahal kita. Ayan, natatawa si Natatawa Krisa. si Wait Krisa. lang, Krisa. No? Parang iba naman yung emosyon mo. Si tatay umiiyak, nilalabas niya yung tunay na nararamdaman niya. Pero Krisa, ikaw ay parang May duda, partner. Oo, hindi, partner. Parang pinagtatawanan Tawanan mo pa. itong si tatay. Krisa, kumusta ka ngayon? Okay lang po. Okay. Okay na yan, ma'am. Meron ka bang gustong sabihin din dito kay Jess? Para po sa akin, Sige, sana, ma'am. Iharap mo yung mic. tawag dito. Yung tungkol po sa amin, sana tapusin na namin kasi may iba na po ako ngayon. Tapos yung sa mga bata na lang po sana. Tapos tigilan niya na rin po yung paninira niya sa akin. Mga sinasabi niya sa akin ng kung ano-ano. Kasi kung totoong pong minahal niya ako, hindi niya yun gagawin sa akin na
papahiyain niya ako sa ibang tao, i-chismis niya ako, ipopost niya ako sa social media. Dapat pinag-uusapan naming dalawa eh. Kaya ngayon natatawa ako sa kanya na sinasabi niyang mahal niya ako. Asan yung pagmamahal doon? Pero siguro, initial reaction ng taong nasaktan, hindi niya matanggap na sa loob ng 9 na taon, ginawa niya lahat, binigay niya sa'yo lahat. Tapos, sasabihan mo siya ng ayaw mo na dahil meron ka ng ibang Iba. minamahal. So, Hindi lang naman po yun mamang rason ko. ano pa? Ano pa yung mga rason na yon? Nung ano po, nung way back 2021, naghiwalay na din po kami. Dahil din po sa paninira niya din po sa akin, yung sinasabihan niya ako kung ano-anong masasakit na salita. Eh, partner kami. Dapat Tulad ng ano? yung ganito, malandi daw ako, nagpopokpok daw po ako. Tapos ay, kung kani-kanido daw po ako pumapatol na lalaki, asawa mo ako, dapat hindi mo yan sinasabi sa akin eh. So, dun tinamaan yung dignidad mo. Apo. Yung parang nawalan ako ng ganang makisama sa kanya. Kasi nagsasama kami, wala na siyang respeto sa akin eh. Tapos, nahuli din niya siya ng kapatid ko, sinasaktan niya ako. Muntikan yan mapatay ng kapatid ko. Ako lang yung pimigil kasi sabi ko, tatay pa rin yan ng mga anak ko. Totoo ba ito, Tatay Jess? Jess, na pinagsasabihan mo itong si Krisa, na pokpok, malandi, kahit kanino-kanino pumapatol? Tapos katibayan. pinupost niya po ako sa social media eh. Pinupost niya po. May binabanggit si Tay, may katibayan. Ano tayo, yung... Anong pruweba po ito, Tatay? May katibayan naman po na pumapasok siya sa isang na kahit sino mang lalaki ayaw o sino mang tao na dapat bilang isang mabuting babae, kung isipin sa kapamilya, may anong mga anak na siya, pili naman magtrabaho ng maayos. Opo. Siguro balikan ko lang yung sinabi ni Krisa kasi 'di ba dapat partner kayo? Bakit naisipan mo na i-post siya? Sa kabila ng mayroon kayong anak at partner kayong dalawa. Yun yung araw na nalaman ko na meron siya palang iba. Hindi ko, kasi na-stroke ako. Hindi ako magagalaw. May ako noon. Hindi So, ako parang wala magagalaw. kang magawa. Wala ako talagang, totally, wala pa akong magawa. So, ang talagang, ano ko lang talaga naisip na is ang cellphone. Ipinost ko talaga, pero hindi so yung paninira talaga sinasabi niya ganito. Ang pinost ko, yung lalaki na kinakasama nito noon. Noong 2021 na-stroke po ako. Okay, Ma'am Krisa. Sige po. Sa side ko, ganito po. Mikropono po. Mic na lang po, Ma. Way back 2021 po, na-stroke siya. Noon, di po siya Palitan niyo na lang, ma'am, yung hawak niyo sa mic. Ito po yung ihawak niyo, tapos ito po, kasi magalaw po yung kanang amay niyo. Sige po. Tapos, yun nga po, way back 2021 po, na-stroke siya. Tapos yung anak po namin, na hospital po yun, yung parang yung wala na akong mahanapan ng pera, yung, kasi nagme-maintenance siya ako lahat eh. Tapos, may kaibigan ako, totoo po, pumasok po ako sa bar dahil sa kanya, dahil sa mga anak ko, sa anak ko po yung panganay. Kasi mamamatay na sana po yung anak namin eh. Hindi ko na po inisip yung sarili ko, yung anak ko na po, tapos siya. Tapos yun, tinanggap niya ako ulit. Pero yung tanggap na yun, may halo ng sumbat. May halong kung ano nun yung pinagsasabi niya sa akin. Sabi ko, makikipagbalikan ako. Tapos, ganyan din yung ginagawa mo sa akin. Yung araw-araw kami nag-aaway, araw-araw niya sinusumbatan. Yung pangalawang anak namin, pinagdudahan niya na siyang tatay. Na hindi siya tatay. Oo. So, ibig sabihin, tinanggap ka naman sa pangalawang pagkakataon, pero araw-araw kang sinusumbatan. Pati Sinisiraan. yung anak ninyo na pangalawa, pinagdudahan niya pa na hindi siya yung ama. Okay? Kumbaga partner, pumasok na siya sa tinik para lang sa buhay ng kanyang naghingalong anak. Tama po ba? Tapos, balik tayo doon kasi nababanggit mo kanina na ayaw mo na dito kay Jess dahil meron ka ng ibang mahal. Hindi po, 1 year ago na po yung bago ako nagpalit nung lalaking makakasama. Pero hindi po kami naglilibin pa. Kumbaga, ngayon nagtatry ako ulit. Ng bagong relasyon. Opo. Kaso siya, laging sinisiraan niya pa rin po ako. Dahil kahit doon sa partner ko ngayon na bago, lagi niya pa akong sinisiraan. Anong meron itong partner mo na bago na wala kay Jess? Madami po. Tulad ng? Yun po, responsable yun, mabait.
Tapos, ano po, tanggap niya yung kung ano ako, tanggap niya yung mga anak namin. Responsable at mabait. Sabi ni Jess, lahat ay binibigay niya naman sa'yo. Pinansyal, pag-aaruga, pagmamahal. Hindi, minsan po nung simula nung nagsama kami, hindi niya ako pinahawak ng pera niya eh. Hindi niya nagbibigay sa akin ng pera niya. Kung sa tutuusin po, ma'am, nung nagbiyahe po nga ako nung last year eh, halos lahat ng sustento yun binigay ko sa kanila. Pati yung nanay niya, pinagamot So, ibig ko. sabihin, sinungaling itong si Jess? Oo. Na binabanggit niya na Opo. lahat ng obligasyon, Sinungaling yan. kahit pera, binibigay niya sa'yo lahat. Hindi po nagbibigay ng pera yan sa amin. Pero kung nagkakayod siya, pinapakain niya kami. Jess, Yun na. mukhang contradict doon sa binabanggit mo na lahat binibigay mo dito kay Krisa, pati pinansyal, walang problema. So, sino ngayon yung nagsasabi ng totoo? Hindi naman talaga, ma'am. Totoo talaga, ma'am. Hindi ko sa kanya pinagkakatiwala yung pera na pinaghirapan ko. Kasi So, ibig sabihin, yung pera wala lang, kang ma'am. sinasabi. Ibig sabihin, yung sinasabi mo na lahat binibigay mo, pati pinansyal, hindi mo nga pala pinagkakatiwala. Hindi, ako mismo ang ma'am, na... Nagmamaneha, nagmamanage. nagmamanobra. Kasi, wala, yan po nga po kasi wala siyang tiwala sa akin eh. Mikropono, te. Aha. Alos, pag ako nagtatrabaho, nagpatayo kaming bahay, nagpakabit akong ilaw tuwing kung masama ang babae ako, masinisip ko yung sarili ko kaysa sa pamilya ko, sa kanila. Halos nga, kahit pamilya niya, inaano ko na eh. Wala silang masabi sa akin kasi nagtatrabaho ako ng maayos, binubuhay ko yung mga anak ko. Tapos sasabihin niya sa akin na hindi ako nagsusustento. May mga ano ako dyan, may mga katibayan po ako dyan. Ayun. So, Tay, hindi ko sinasabi na dito ako kay Krisa, kaya lang, sinabi mo, kanina naniwala kami sa iyo na magiging masaya dapat itong si Krisa dahil all-out support ka, all-out binibigay mo lahat. So, meron naman palang rason itong si Krisa dahil, bakit Tay? Parang hindi po kayo kumbinsido. Yung isang tao may nagagawa ng kasalanan kahit sino man. Kahit po wala pa ako. Gagawing mali ang pagkatao para lang matakpan yung mga bagay na pagkakamali. Yun lang masabi ko. Yun nga po yung... Tinatakpan mo daw yung sarili mo. Hindi, kasi 9 years kami. Bago ako pumasok sa buhay na alam kong mali, ganun talaga yung ginagawa niya sa amin ng mga anak ko. Yung Okay. anak ko. Doon sa buhay na sabi mong alam mong mali, Yun, pumasok po ako sa... sa relasyon. Yun sa trabaho mo. Mm. Okay, so alam mo na yun na mali, kaya lang dahil sa pangangailangan, kinagat mo yun. Opo. Okay, so wala ka ng options or choice, so yun na lang ang naisip mo. Kasi- Ang tanong ko ngayon, naging masaya ka ba sa 9 years na pagsasama nyo ni Jess? 5 years lang yung masaya. Okay, sa 5 years lang naging masaya. Ano yung 5 years? Anong naging masaya doon sa loob ng 5 years na yon? Yung sa una naman po talagang maging masaya. Okay kayo nung kahit na mahirap yung buhay po. Ginakaya namin kasi ayun, kahit 16 years old lang ako nag-asawa ko pero may paninindigan na po ako. Hindi kagaya ng sinasabi niyang bata pa yung isip ko. Hindi po. Kasi may paninindigan ako sa buhay ko. Sa bagay, sa loob ng 5 years, partner, kung mahina kang babae at naghahanap ka ng iba at di ka kontento kung ano meron, hindi ka naaabot ng 5 years. Tama, partner. So, ibig sabihin, inako mo, nagtiyaga ka, at umaasa Opo. na magiging masaya pa rin yung pagsasama nyo ng ilang mga taon. Kaya lang dumating sa punto na talagang... Nakibalikan pa po ako sa kanya. Akala ko po magbabago siya. Araw-araw, sinusumbatan niya yung bata. Sinasabihan niya hindi. Siyempre, babae po ako. Oo, nagkamali po ako. Para sa kanila yon. Tapos sabi ko, humingi akong tawad sa kanya. Kasi mali talaga yung pumasok ko sa ganung trabaho. Okay. Ano yung pakiramdam mo ngayon na yung mga anak mo, yung dalawang mong anak ay nasa kanya at hindi nasa poder mo, hindi mo naaalagaan? Ay, mali po yung sinasabi niya kasi sila po yung nangihiram sa akin eh. Kasi nung mga, kakauwi ko pa lang po kasi galing Manila, nagtrabaho po ako doon, nagsusustento po ako. Hindi, halos wala po akong tinira sa sarili ko para sa kanila eh. Pag naghihingi siya, nagbibigay ako kaagad po. So, ikaw yung nagtatrabaho, ikaw yung nagbibigay ng Oo. sustento at hindi ka Siyempre. naging pabayang nanay. Opo, kasi sinasabi niya po sa akin na kami pa. Kasi may komunikasyon kami. Opo, hindi ko tinatanggal yung komunikasyon kasi nandun sa kanya yung mga anak ko. Ayun. So ngayon na andun sa kanya yung mga anak, sino na ngayon nagsusustento? Ngayon po kasi ang namin, kasi yung lola niya, yung nanay niya po kasi,
may sakit din, naawa din po ako. Hindi ko dinadama yung mga bata. Ako, kung masama akong nanay, masama akong hindi ko na sa kanila bibigay kasi hiwalay na kami, nandito na ako. So hindi totoo na pinapabayaan mo Ay, yung dalawang anak? hindi po. Yung dalawang anak nyo, okay. Kumbaga, partner, kahit yung kapamilya ni Tatay Jess Kahit- ay tinutulungan ni Krisa. Opo. Okay. Nung nanay niya, nagpapagamot yun. Nung nasa Maynila ko, hindi ko pinabayaan yun. Nagbibigay ako kasi yun yung nag-aalaga sa mga anak ko bilang utang na loob ko na din po. Okay, sige, Krisa, ngayon, ito yung tanong. Ngayon na nagkaharap kayo, anong gusto mong mangyari at gusto mong sabihin dito kay Jess? Para po sa akin, sana yung sa setup na lang ng mga bata. Tapos, yung para po sa sana matanggap niya din po na wala na talagang pag-asa na magkabalikan pa kami. Sabi ni Tatay Jess, 50-50. 50% na umaasa siyang magkakabalikan kayo at 50% na Na hindi talagang na. wala na, end up na. So, galing mismo sa'yo, Wala na po. wala na yung 50% na yon. Wala na. Ilang percent na lang na meron ka pang nararamdaman dito kay Tatay Jess? Wala na po. 0% na. Kahit ama siya ng mga anak ninyo. Mahal ko siya bilang ama ng mga anak, pero para sa akin, wala na po. Yung para sa aming dalawa, matagal na po eh. Trinay ko po ulit eh. Trinay ko naman siyang, yung magbalik, yung dati. Kaso wala na po talaga. Tatay Jess, ano yung masasabi mo, Tatay Jess? Na 0% na talaga, Tatay Wala Jess. na daw tay. Kumbaga yung nararamdaman niya sa yung pag-care ay dahil na lang sa ikaw yung ama ng dalawa niyang anak. Siguro nga, tama po siya kasi meron nga siyang bagong nakilala. Hindi niya yung gagawin kung mahal niya pa ako. Kaya siguro nagkulang man talaga ako. Kung hindi nga ako nagkulang sa kanya, hindi siya maghahanap ng iba. Yun. So, ang very good doon, Tatay, galing na mismo sa'yo na inaamin mo na meron kang pagkukulang kung bakit si Krisa ay napunta sa iba. Unang-una po, ang pagkukulang ko talaga. Siguro. Kasi ang mag-asawa, ma'am, yung tinatawag na lambingan, nagkulang na ako sa paglalambing sa kanya kasi dahil puro lang trabaho talaga ginagawa ko, ma'am. Halos nakalimutan ko na may asawa ko na dapat ilambingin. Bata pa naman siya. Yung bagay na palagi niyang sinasabi sa akin na hindi kang pakinabang, kaya wala ka ng pakinabang. Oh, Krisa, aminado ka doon. Tanggap mo yung sinasabi niya na parang ang rason daw kung bakit ayaw mo na sa kanya dahil nakulangan ka ng lambing. Hindi po yan totoo, ma'am. Ah? Ang hinahanap ko kasi yung para sa mga anak ko na lang. Hindi ko kailangan ng lambing sa buhay ko. Yung dati na magkasama pa kayo, so hindi ka nakulangan ng paglalambing? Hindi po. Hindi naman talaga yun ang focus mo? Hindi po. Ang focus ko po para sa mga anak ko kaya yun kasi yung yung binibigyan niya ako lagi ng rason. Tay, mali ka na naman! Hindi pala nagkulang sa lambing at hindi niya yun yung hinahanap sa'yo. Kahit ako, hindi po amin. Sino ba naman aamin na? Oo, si Tay, pa-play safe si Tay. Oh, hindi ba? Totoo talaga. Ah? Kung mayroon man na mga sikreto, siya lang ang nakakaalam. Sige Tay, baka meron ka pang rason or gustong sabihin sa kanya kung bakit sa tingin mo ayaw niya na sa'yo. Sabi mo, nagkulang sa lambing. Ano pa Tay? Palagi kami nag-aaway kasi yun ang dahilan. Isa siyang simula lang ma-stroke ako, palagi na siyang umiinom. Umiinom ng alcohol. Yung paborito niya talagang yung bisyo, palaging umiinom. Sino ba naman na tatay na makita na pagdating mo ng bahay, lasing yung nanay, yung mga anak, nababayaan. So, Halos parang ang araw-araw. sinasabi mo, siguro. Tay, isa na naman sa rason kung bakit ayaw niya na sa'yo dahil nagkasakit ka, na-stroke ka. Pangalawang rason ni Tatay. Kung kung ayaw ko na po sa kanya na stroke, sana hinayaan ko na, hindi ko na siya pinagamot eh. Yun! Tatay, sa tingin Malinaw mo. naman. Ano pa Tatay Partner. yung sa tingin mong Okay. rason? Nang ma-stroke ako, tinulungan niya ako siguro mga isang beses lang. Maraming tao ang mga tinulungan ako dahil kahit mismo pagkain ko wala ako. So sa Mga tingin mo pambili ko Tay, ng gamot, para wala ako. mapatunayan mo na talagang inasikaso ka ni Krisa kahit ikaw ay na-stroke na, gusto mo pang ma-stroke ulit para asikasuhin ka ulit ni Krisa. Hindi niya ako nasikaso, ma'am, sa madaling O sabi. Krisa, hindi mo daw inasikaso siya na nagkasakit. Ano ba yan? Yung Puro mismo ka na mga lang kasi tao sa amin, sinungaling. mga kaibigan ko na tumulong sa akin, yun ang nag-asikaso sa akin. ng Opo, mga ano pa asawa. tayo yung pwede mong sabihin na rason kung bakit sa tingin mo ayaw na ni Krisa? Pang-tatlo Tay. Siguro, naghahanap na rin ng gwapo at saka Yun. kasing edad niya. Yun, naghahanap ka na daw ng gwapo at kasing edad niya. At saka, Yung bago mo ba medyo malakas ngayon, pa. mas gwapo kay Jess at Mas malapit bata. sa edad mo? Hindi po. 32 din po yun. 32, ikaw, 26. siya.
45. Kaya malapit din sa edad mo. Yung itsura, sino mas gwapo sa kanila? Yan po. Yun, tay, pasok. Yun ang tumamatay. Doon At ka least, partner, tumamatay. for one. Oo, For one. doon ka tumamatay. Naghanap ng mas gwapo at mas bata Bata. sa'yo. Okay na yun, tay. Pwede na yun ang pwedeng rason para tanggapin mo na ayaw na ni Cristo sa'yo. Meron ka pang tinatago, tay, na pangapat. May Tay, ang sarap ng ngiti mo. Parang mayroon pa. Parang meron Meron pa. pa. Sige, Sige. tay, pang-apat. baka magtama rin si tatay pa rin. Ano na tayo, 2-1. 3-1, partner. 3-1. Ano yung una? Yung sa nagkasakit, Hindi partner. Yung, Ay, yung- una, sabi niya, ayaw na dahil kulang sa lambing. Kulang sa Pangalawa, lambing. nagkasakit. Nagkasakit. Yung pang-tatlo, mas gwapo. Mas gwapo. Sige, So, 2-1. 2-1. Tay, ano pa yung isa? Una, sa mga ginawa niyang mga pagkakamali, inamin niya naman yun sa akin na huminga pa nga siya ng sorry. Tawad, pasensya na kung nagkamali man ako. Halos buong Bragwis alam ang buo niyang pagkatao. Alos buong Buragwis. So, taga Buragwis, Legazpi City sila pala. Alam lang mga tao doon, mga pinsan ko, kung paano niya ako sinagta ng paulit-ulit. Okay. So, ano yung isa pang rason sa tingin mo, Ang tay? rason, ma'am, kahit Isa sino pa. mang tao, halimbawa, hindi na siya uwi doon sa aming dating tinitiran. Kahit lahat ng mga tao doon, ayaw na rin sa kanya dahil sa mga pinagagawa So sa niya. tingin mo, tay, rason kung bakit ayaw niya na sa'yo dahil yung mga tao na nakapaligid sa bahay ninyo doon sa lugar niyo, Exactly, ayaw na sa ma'am, kanya. exactly. Ayaw na daw sa'yo ng mga tao Kaawan doon niya sa mismo, Buragwis. ma'am. Kaawan niya Kasi na mismo. po, sa kagagawan niya din yun. Kasi dapat di ba, gumawa ako ng Mali. mali. Like, for example, oo. Dapat siya yung nakadapa sa akin, yung tinulungan niya ako, tinulungan niya akong magbago, tinulungan niya ako. Siya pa yung unang nang down sa akin. Ayun, tay. So, Pinagchichismis niya ako. Siya 3-1 nagchichismis partner. sa akin dapat tay, dahil minahal mo siya, tinanggap mo siya, dapat protektahan mo siya. Kaya lang, Hindi niya yun ginawa. hindi niya naramdaman sa'yo at ikaw mismo yung nagda-down sa kanya at parang sinasabi mo sa mga taong ninira sa kanya na oo, totoo yan. Oo, kaya naman talaga tayo. Kahit sino naman, pag hindi nakaramdam ito ng proteksyon sa kanyang minamahal, iiwan at iiwan ka. Sino ka ba? O, diba? Ganun yun, tay. Oh, Siguro nga. One time po nahuli ko pa yan. Ako mismo nakarinig. Sa pinsan niya, tinitismis ako. Palalaki mong tao, napaka-chismoso mo, sabi ko. Sabi ko, ano mo ba ako? Asawa mo ba ako? Tao-tauhan mo dito. Kasi sabi ko, pinipilit ko magbago Nagbabago ako para sa mga bata. ayun. Ay, So, hindi ko- dahil doon, parang napuno ka na din at Napuno na po ako. ang galit kasi partner, pag yan ay umapaw, ang pagmamahal partner, maglalaho yan na parang At bula. kung sino pa yung inaasahan mo sanang magtatanggol sa'yo, siya pa yung... Yeah, totoo yan partner. Minahal mo siya pero hindi ka nakaramdam ng proteksyon at na dapat ikaw ay... Pag yung tunay na pagmamahal, ibalik niya. Pero Nilalayo niya. yan, nilalayo niya yung loob ng kanyang kinakasama dahil dun sa ginagawa mong mali, tatay. Meron akong itatanong sa kanya, ma'am. Sige! Itanong mo na. Harapan tayo, harapan. nung Tingnan galing mo. siya sa- Tatawagin, ano yung term of endearment nyo dati? Gom. Agom. Sige, agom. Sige. Gom. Malamay pa rin kita. Yun! Partner! Kanta! Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ng aking pagmamahal. Sige Ano pa? tay, Sige, go. tay. Mahal na mahal pa rin kita. Kung totoo man na ayaw mo na talaga sa akin, bakit wala pang kumbaga ma'am, Sige, kausapin mo siya. Mag-eye to eye kayo, tay. Gom. Sige. nung pumunta ko sa bahay niya, Parang diring-diri ka dito kay Jess, ha? Bakit? Di man. Sige, sige. nung pumunta ko sa bahay niyo, nadatang ko yung pagalawa mo na kinagalit ko. Pangalan, yung pangalan niya. Anong pangalan, tay? Norman, ma'am. Norman. Norman. Sa Ilang pangalan- buwan yan, tay? Sa Ilang pangalan buwan pa yan? lang, parang Ngayong mas buwan pa lang. astig. Ngayong buwan pa lang. Ngayong buwan. Tapos, nagkausap kami. Norman Black ba yan? Hindi man. No, Parang yung sinasabi ni tatay, yung sa relasyon, 3-month rule. Sige, tapos tay. ma'am, ang pinag-usap po sa kami ng tatay niya, ayaw nga ng tatay niya doon sa lalaki.
Kasi parang... Sure ka yan, tay, na ayaw Opo, ng tatay kasi niya sa lalaki? nagkasundo po kami, nagkausap-usap kami. Kalimutan mo na kung ang tatay mo, kung ito man lang na lalaki ang gusto mong ipalit dito sa kung ayaw mo na kay JC. Kasi madaling sabi po, nagkaiwalay sila. Ngayon, nagkataka kung bakit wala pang isang linggo, meron na naman na Raul. Raul. Okay. So, si Norman, dahil ayaw ng tatay niya dito kay Norman, sinunod. Raul naman. Raul Partner. naman. Ngayon po, ma'am. Sino niya talaga yung kasama mo Yung ngayon? Norman pong yun, hindi ko naman po yung jowa eh. Akala ni Papa, nagsasama kami kasi. Akala ni Papa, kami noon. Mhm. Yun, akala ng tatay ko, sabi niya, sabi ko, kaya nga hindi ako sumagot. Pakilapit lang, oo. Sabi So, ko, itong kaya si na, Norman na hindi naman kayo. Wala kami noon. So, sino ngayon yung... Yung boyfriend ko talaga ngayon, si Raul. Si Raul. Ito talaga 3 si months na po Raul. kami. Okay, si Ma'am, Raul. may sabihin pa ko. Oh, Paano sige. niya naman nasabi na wala sila ni Norman, na mismong yung anak kong panganay, nakakita, nakasama niya, kayakap niya, doon mismo sa bahay na tinitira niya ngayon. At saka itong Raul din, ganun din. Ipinapakita pa niya sa bata ang ginagawa nila ni Raul na paghahalikan. Tama po ba yun na magkita ng bata? Kahit mismo yung bata, yung anak ko, Hindi na, be. magkapagpatunay Naggigibo na ng istorya, ano. Oh. Okay, so nakita ng bata yung paghahalikan ni Raul at itong si Clarice. So ngayon doon tayo sa ano yung gusto mong sabihin na lang? Ang gusto kong sagutin kung bakit ganun kabilis ang So may tanong ka. Oh, sige. kung talagang ayaw mo sa akin, okay, piliin mo yung dapat na karapat dapat na ipalit sa akin. Hindi yung pagkatapos ng isa, papalit ka naman So ng may iba. meron ka pang advice dito kay Clarissa na Siyempre, piliin dahil- yung opo. tamang guy. Kasi ang kung sakali man na siyempre makakasama din yun ng anak ko. Makakasama yun sa isang bahay. Paano kung yung babae, ang anak ko, kung ang makaasawa niya, sarantado pala. Yung mismo nga tatay, ayaw eh. Tapos, kung totoong mahal niya ang lalaki, bakit ang bilis naman? Wala pang Oo. So parang ang bilis mong umibig. Totoo nga yun. Paano mo nasabing kami nung Norma na yun, ikaw mismo naggagawa ng issue, pinag-public mo nga kami dalawa. Tapos sabi ko, May wala bang kayakap? wala ka ng wala ka Kayakap ng mo sa bahay? kayakap. Tanongin Doon mo pa nga kayo yung kapatid ko, inumaga? andun yung kapatid ko, magyayakapan kami dun sa harapan nila. Nakakaya naman yun. Doon pa kayo natulog mismo? Alam ng kapatid ko kung ano kami nung Norma na yun. Oh, eto si Raul, gaano mo kamahal itong si Raul? Ngayon po. Oo. Sige, mikropono, gaano mo kamahal itong si Raul? Bakit mahal mo siya? Hindi po kasi. Uy. Sige, sige. Okay. Tinatanong Gustong mo malaman ako, ni Jess kung bakit mahal mo itong si Raul. bakit? Kasi siya yung taong tumanggap sa akin ng buong buo. Sabihin mo kay Jess, mahal ko itong si Raul dahil siya yung taong, sige, diretsyon mo. Kasi tinanggap niya ako ng buong buo. Yun kasi, ma'am, ano yun? Simulan mo yung- doon. Anong gusto mong tawag dito kay Jess? Hindi na gong. Ano gusto mo? Jessie po. Jessie, o sige. Jessie, mahal ko itong si Raul dahil... Jessie, Ay. mahal ko yun si Raul kasi unang-una yung mga bagay na yung mga dapat sa'yo ko nakuha. Siya yung nagpuno nun eh. Yung respeto, yung sana dapat ikaw yung tumanggap sa akin ng buong buo eh. Siya yung nagparamdam sa akin nun na Akala ko ba, sa isang relasyon, kung gusto mo pumasok sa isang relasyon, kailangan kilala mo yung tao. Bago mo kilala ko yun kasi kababata ko yun eh. Nung simula nung bata ako, nung lumaki kami, magkakasama na kami noon. Pati yung mga pamilya nun, kilala namin yun. O baka dati mo na siyang kinakasama Hindi. ng tayo pa. Hindi pa. Hindi. Sige, nag-iimbestiga itong si Jess. Sige, sa gilid Sige, lang tayo. pagkakataon, Huwag kang oo. maingay dyan, ha? Sige, partner. Huwag kang maingay, partner. Sige. Hindi kasi nagtataka ko ma'am, kasi ang bilis niyang magpalit ng lalaki. Hindi. O Jessie. baka buntis ka na at gusto mo lang na Gusto mo magkaroon piti? ng- Sampal ko sa'yo piti? Gusto mo magpiti tayo ngayon? Kaya nga, yun nga yung inaano ko sa'yo. Yan, gumagawa ka sa akin ng kwento, tapos gusto mo balikan kita. Kung ang dami kong Wala na, lalaki, ayoko na wala ka na. kabalikan, ma'am. Isa pa lang na lalaki ko, Sinabi iiwanan mo mo na na ako hindi. ayaw Tapos na ngayon, kita mag-ahabol-habol ka magpabalikan. sa akin. Okay na, sapat na sa akin yung mga sinabi mo na talagang ayaw mo na. Yun! Yun. Tanggap na. Tanggap na. Kahit saan pa natin ito iparating, baliktarin man natin yung mundo, talagang ayaw na ni Clarice sa'yo, Tatay Jess. Noong pa tinanggap ko na ayaw na sa akin. Oo. Ngayon lang talagang Tinanggap niya po, kung tinanggap mo,
Kung mahal mo ako, rerespetuhin mo ako, lagi mo akong pinapaya, lagi mo akong sinisiraan. Pati yan si Raul, sinabihan mo yan eh. Yung sinisiraan mo ako sa kanya. Tapos, alam mo yung sagot niya. Ano naman pakialam ko, ipas mo na yun. O, di ba? Tinanggap niya. Alam niya kung anong klaseng babae ako. Okay, so ganito na lang, dahil kapos tayo sa oras, ang sarap-sarap pa naman makipag-usap sa inyong dalawa. Ano yung gusto mong sabihin dito kay Jess? Para, gusto mo ba ng closure na? Ano yung gusto mong mangyari dahil meron kayong mga Dalawang anak. So, Sa akin po, para sa amin, wala na po. Sana naman, wag niya na akong pakialaman kung ano man yung ano ko sa buhay ko. okay, direkta mo dito kay Jess. Kasi ako, hindi na kita pinapanghilaman kung maghanap ka man ng iba. Okay lang sa akin. Basta sa mga bata na lang, magkasundo tayo sa mga bata. Pero yung sa atin, wala na talaga. Yung para po sa closure. Tsaka nakikiusap ako, tigilan mo na yung paninira mo sa akin. Kung talagang mahal mo ako. Yun na lang. Ata Jess, Tay. kung talagang Tapos, mahal mo daw siya. yung kakapos mo, pwede ba tigil-tigilan mo na yung kakapos mo? Kasi pwede ka naman, pwede kitang kasuhan eh. Dami kong screenshot dyan. Unang-una, ma'am, hindi naman kita sinisiraan. Ano? Hindi. Ikaw lang ang gumawa ng sarili mong multong. Kaya hindi naman kita sinisiraan. Ikaw ang sumira mismo sa buhay mo. Hindi. Kasi, Ikaw mismo sa mga ginawa mong kung hindi ko pagkakamali. sinira yung buhay ko, edi sana patay ka na ngayon. Kasi masinuna ko yung kalagayan mo eh. Masinuna ko yung anak natin eh. Bakit sino bang nanay na uunahin ng sariling nakita mo nang mamamatay na yung anak mo, uunahin mo pa sarili mo, magpapakalinis ka pa? Hindi naman talaga ako malinis eh. May kadumihan ako. Ikaw, akuin mo din yun sa sarili mo. Oo, tinulungan mo yung anak ko, anak natin. Pero bakit bandang uli nagkasama ka doon? Kung hindi lang nakulong, kayo na ngayon. Ang dami mong sinasabi. Yan ang sinasabi ko sa'yo na porket pumasok sa ganyan na bagay, lahat ng makakasama kong lalaki, kapartner ko na. Okay. Sige, So ganito partner. na lang tatay, sabi ni tatay, ikaw yung gumawa ng sarili mong multo. So tatay, alam mo yan sa batas na ang paninira sa social media ay meron kang kakaharaping kaso niyan. So kung kayo ay may problema at hindi ka pa makamove on, hindi po proper venue or avenue ang social media. So ngayon tay, dahil personal na harapan ninyo at talagang sinabi niya sa harap mo na ayaw niya na sa'yo, titigil ka na tay. Tatanggapin mo na lang yung desisyon ni Clarissa. Jumaira pa rin. Pero titingnan ko, kapag Hindi, nakita hindi ko wag na mong tingnan kasi napabayaan hindi mo ng naman bata, ginagawa eh. kapag nakita ko na yung lalaki na kasi hindi ako sa yung madalian lang na relasyon na pag ginusto ko makakuha ko kaagad. Kapag gusto ko madali kasi mainiwan siyang pamilya na sinira niya eh. Tay, ganito na lang, tay? Hindi kayo kasal nitong si Clarissa, ayaw niya na sa'yo, hindi pwede na gawin mong kasangkapan yung anak ninyo para hindi ka makabitaw kay Clarissa. Tandaan mo yan, tay. Sinasabi mo pa na kung mapabayaan yung mga anak niya, ano gagawin mo, tay? Wala. Oh. Kasi si Clarissa, ginagawa niya naman lahat ng responsibilidad bilang nanay. Ikaw bilang tatay, meron ka ding responsibilidad. Ano yun, tay? Ibigay yung pangangailangan, sustento Tsaka ng anak ninyo. Yung sustento nga, abot sa sustento, di, nasa akin yung mga anak ko, kinuha ko sa kanya. Pumupunta siya dun sa bahay, hindi naman siya nagbibigay ng pagkain ng mga bata. Magpupunta siya, maglalasing siya dun sa tatay ko. Oh, pabigat ka pa, tay! Kaya naiinis ako sa kanya eh. Yun, Sabi ko, pabigat imbes na ka pa, tulungan niya tay. ako, ngayon ka lang babawi sa akin eh. Kahit ako Tapos naman, yun tay, ka. sasabihan kita, lumayas ka na dito, wala kang pakinabang. Dadalin, ang bit-bit mo, sarili mo lang. Oh, Tapos- pabigat ka pa. Ibinabato niya nga yung mga dinadala ko eh. Ano yung mga dala mo, tay? Pagkain ng mga bata. Nung nagdala siya ng pagkain nun, isang Ayaw niya beses akong pumunta lang, doon. tapos Para hindi ko masama makita pa yung loob masama niya, niyang parang ginagawa. Kung ano-ano pa yung sinasabi niya. Okay, so ganito na lang po, dahil kulang na tayo sa oras, pag-uusapan pa rin natin ang inyo pong mga inaing para kayo ay once and for all maging maayos yung inyong closure. So, tay, okay lang ba sa inyo, tay? Pagpapatuloy po natin ang pag-uusap ninyo. Opo. Ayun. Pero talagang negative na partner. Negative talaga. Wala Salamat na. Clarissa sa pagpunta mo dito at pagharap mo dito kay Tatay Jess para personal na ipaabot mo yung kagustuhan mo na talagang tapos na ang inyong relasyon. Sige, partner. Mga At, ka-aksyon, eto, syempre partner, sige, ituloy mo. at sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo,
Mister, atras abante umano sa pagsustento sa kanyang dalawang anak. Ang buong reklamo at ang ora mismo nating pag-aksyon. Abangan sa ating Tabang Ora Mismo update. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun.
It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Dumako naman tayo sa ating Tabang Ora Mismo update. Dalawa ring mag-partner ang ating napagharap para naman sa kapakanan ng kanilang dalawang anak. Ang buong reklamo at ora mismo nating pag-aksyon. Panoorin sa kwento ni Jennifer Pulinar. Masaya at buong pamilya. Ito ang pinapangarap ng 24 na taong gulang na si Jessa Manrique nang magdesisyong makasama habang buhay si Elmer Escalona Jr. Ngunit sa 3 taon nilang pagsasama, imbis na maging masaya, naging masalimuot umano ang kanilang pagsasama. At di kalaunan ay humantong sa hiwalayan. Kaya naman hirap itaguyod mag-isa ni Jessa ang kanilang 2 anak. Dahil sa hindi matinong pagsosustento ng tatay ng mga bata. Kaya naman dahil sa suliraning ito, nagdesisyon na si Jessa na dumulog sa ating programa para maaksyonan ang matagal niya ng problema, lalo pa at lumalaki na rin umano ang gastusin ng mga bata. Wala po kasi siyang diskarte po sa buhay. Wala po ako nakikita na para po sa mga anak namin. Maasa lang po siya sa tatay ko po. Umaasa sa tatay mo? Opo. Father ko po kasi ang nagsusupport po nun sa amin. Pero kinukulit mo naman si Elmer para magbigay ng sustento sa 2 mong anak. Ang lagi po nilang rason sa akin, wala daw pong trabaho. Naghiwalay ho kami, nagsusustento ho ako sa kanya, pero bihira lang po. Gawa ng wala rin ho akong trabaho nun, simula nung naghiwalay po kami. Pero gumagawa naman po ako ng paraan na kahit paano po makapagbigay ako, kahit na kaunting halaga po. Siguro po, kung sa isang buwan po, nasa 1.5 lang po dati yung pinapadala niya po. Di po kakasya sa 2 kong anak. Nasa magkano ang ibibigay mo sa mag-iina mo? Buwanan, nasa magkano yung kaya mong ibigay? Kahit kalahati lang din po nung isang buwan ko. 5,000. Diba sa'yo, 5,000? Okay lang po. Ang obligasyon po ng magulang, lalo na yung tatay, magbigay suporta sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang anak. Wala siyang karapatang tumanggi, lalo sa ngayon, may trabaho naman pala siya. Pwede po siyang pasok dun sa hindi pagbibigay ng yung economic abuse po. Pwede siyang pangarapin yung hindi pagbibigay ng sustento. Kaso kriminal po yun. Upang masiguro na gagampanan ng maayos ni Elmer ang kanyang responsibilidad sa kanyang 2 anak, sinamahan ng aming team sina Jessa at Elmer sa tanggapan ng Barangay Anislag upang formal na magkaroon ng sustento para sa mga bata. Sa pangunguna ng butihing punong barangay ng Anislag Daraga Albay na si J.R. Madrideo at sa presensya na rin ng VAUSI officer ng barangay, maayos na nagkaharap sina Jessa at Elmer. At dito binigyan ng pagkakataon ng bawat isa na masabi ang kanilang mga saloobin at pakiusap hinggil sa kanilang sitwasyon.
ay nagsusustento po. Last pong bigay niya, December po. So, December 2024. Opo. Nagsimula lang po siyang magbigay ulit. Simula po September hanggang December lang po. Matagal na kayong hiwalay, di naman natin maitatanggi yung obligasyon na lang sa bata. Kaya naandito tayo sa barangay para pag-usapan. So ngayon, ano ang gusto mong hingiin, Ma'am Jessa? Monthly sustento po. Ilan? 5K po. 5,000. Kasi 2 anak niya na. Ikaw, sir, ano ang masasabi mo? Sa akin, sir, okay lang po monthly magsustento ako. Pero yung 5K po ngayon na talaga, hindi ko na po kaya yun. Pero, kaya ko naman po sustentuhan yung anak ko monthly. Pero ako na lang po yung bibili. Gumawa na lang po siya ng listahan. Ako na lang po lahat bibili dahil andito lang naman ako sa Mayon. Kaya ko naman iabot sa mga anak yung mga kailangan nila. Hindi po ako. Hindi ka papayag. May mga pangangailangan po ng yung ibang mga gamit ng bata na kailangan. Pwede mo na ako kontakin, malapit na ako. Nasa Mayon na lang ako. Kayang-kaya ko bigyan. Gusto ko pong cash para alam ko, ako ang nakakaalam kung anong bibili. Sa pag-budget. Ayaw man ni Madam na tanggapin yung gusto mo na material or yung mga basic needs. Kasi siya ang mas nakakaalam, siya yung palaging kasama ng bata. Pwede niya akong i-text kung ano yung mga kailangan. Kaya ko na ibigay dahil malapit na lang ako eh. Malapit ka na lang, din kaya mo na din ibigay ng malapitan yung pera. Bakit kailangan pa pera? Eh kaya ko naman bilhin sa personal Madami yun. yung gamit na kailangan. Kaya nga, pwede mo naman sabihin sa akin kung anong gamit. Kung kaya kong bilhin, ibibigay ko. Bakit kailangan pera? Ngayon ka na lang magsusustento. Ang dami yung pang Kaya ano. nga, ngayon na nga ako magsusustento. Ilang taon kang hindi Magsusustento nagsustento, nga. yun pa request mo. Task Borders Officer, based on Republic Act 1962, economic abuser ang kaso mo. Maliit na bagay pa lang yan. Pag-uusapan ka dito sa bata Welfare ng bata. Ngayon, pag hindi mo kaya yan sir na ibigay, may choices ka sir, either na makulong ka or nasa sayo yan sir kung gusto mo makulong o magsusustento ka. Kasi sir, base sa naririnig ko sa'yo, pinagigit-gitan mo talaga na ang 5,000 is mataas. Sa 2 anak mo sir, maliliit pa yan, kulang yan sir. So, kaya mo na ba ang 5,000? Sige sir, para matapos na po. Hindi lang para matapos na to. Pag sumikapan mo, kasi habang buhay at yung responsibilidad mo, kahit na natigil yung relationship ninyo, at least hindi naputol yung relationship para sa mga anak. Yung anak pa din yung iniisip nyo. Hindi naman lahat maibibigay ng nanay. Dadating sa punto na hanap talaga yan ng kalinga ng isang ama. Lang nang kung all goods naman na po. Kasi may nakakasama ko na rin yung mga anak ko. Di kalaunan ay sumang-ayon na rin si Elmer sa hinihinging sustento ni Jessa para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Medyo gumana po yung loob ko. Sana lang po talaga matupad po yung sustento po. Makasustento na po siya ng maayos. Tapos matupad po yung usapan pong monthly. Thank you po kasi nasolusyonan na po yung problema ko po. Salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Natulungan po ako. Ayun, partner, isa na naman na kailing or problema ang nabigyan natin ng solusyon sa paraan ng pagbibigay ng sustento ng kanyang dating mister. Yan. Kasi sa mga ganyan na kaso, partner, dapat itatap priority natin yung mga anak pa rin. Oo, sa mga tatay dyan, huwag nyo na sanang hintayin pa na ireklamo kayo ng inyong dating mga kinakasama or dating misis dahil lang sa hindi nyo pagbibigay ng sustento. Alalahanin nyo, ang pagiging pabayang tatay ay may kaukulang kaso at penalidad sa ating batas. At iyan mga kaaksyon, ang mga reklamong ora mismong binagyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa,
maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropos.